mga chong, mga kapatid. So, kita nyo naman yung tunog ng SC project natin. Talagang ang ganda rin, ano? Ganda rin yung tunog niya. Buong buo. Tapos yung decibel niya parang katapat ng sa puso. So kung makakalabog yung puso mo habang tumutunog yung pipe, no? So akala ko, I'm not sure, no, kung original to o fake kasi 800 pesos lang po ako eh. 800 pesos. Pero ang ganda ng quality. Hindi ko lang alam kung tatagal. Kita niyo naman yung tunog, di ba? So ayan. Malalaman kasi natin yan kung talagang sobrang fake siya kung pag tumagal na, kung kakalawangin to o matatanggal agad yung pintura. Ganon. So far sa ngayon ang ganda, di ba? 800 pesos. Ganda ng tunog, di ba? So yun lang mga kapatid.